Good morning. Labada day. Here, babe. Open that one, ha? Yung aking lalabhan dun sa laundry mat. Yan ang morning ko. Okay? Si Holly hindi pala namin pinapasok kasi ubo ng ubo. Push that and then Alright. I have to bring this to fold that after. So, dito lang siya with daddy. Kuha ng medicine niya. Pinainom ko rin siya kagabi. Yan yung binili natin sa chemist. Okay, show your medicine, Baba. So I got it from Harrison, which is the chemist. So I got Nurofen. It's the kids one, and I think it's the strawberry flavor. It's the strawberry flavor. Yeah. Then I got the Trust Double Action Chesty Cough. This one's for my cough because I sound like a dog when I cough. And then I got Claritin. Claritin, yes. And then I got my water. I took this yesterday. Last night. Yeah. Okay, so we're gonna give you the... See? Sana maging okay siya bago kami umalis. 7 ml. Eto, meron tayo dito. Ayan. And this is bubblegum flavor. Yeah. That one is, just have that one tonight, Baba. What? That's once a day. Oh. That Yeah, you can swallow it. chewable yan. Chewable. Okay, here. That's 5. Then, so, okay. Drink water, please. I drink a lot of water. You have to. Then give me That hurts my throat. the trust, please. Just double action. This one we need only for 6 to 12, 5 to 7.5 ml. So binibigyan ko siya ng 7 din dito. The second lane. Oh, I don't even like it. Does it? Okay, here, Baba. I just drink it and then I drink water. 3, 2, 1. 1. Drink a lot of water. Okay, this one. Or maybe this afternoon na lang, this one. 1 tablet a day kasi to. So, mamaya na lang to, okay? Good morning again. So, dito na ako sa laundry. Ang tawag nito ay The Bay. The Bay Laundry and Dog Wash. Mayroon din kasi sila dito sa labas na paliguan ng aso. So, okay. Ang dami nating laban, oh. Meron pa dito. Hindi to na ilabas ni Kuya. Gamit ko kasi karni dyan. Okay. Ba na tayo? Sana walang tao. Ayan. Ay, kailangan ko ng key. Ayan, nabuksan na natin. So, ayan ang aking lalabhan. So, ito yung sa Adelaide. Ito yung mga Kathmandu. Tapos, yung Uniqlo ko, nandyan na rin, yung brown. Tapos, ito yung naiwan kong labahan last week kasi nga umalis tayo, diba? So, let's do this. Dito na tayo. Madami. So, pwede natin pagsabay-sabayin. Andun yung dryer. Nandito na yung isang lalaban natin. Lahi ko to. Meron nakalagay na ito, 9 kilo lang pwede. Dito, 13 kilos. So, yung
mga colors muna. Kala ko pera. Tissue pala. Ayan. Okay, hold it. Daming snacks. Yung mga wrappers. Card pala. Meron din pala silang coins. Dito card, $12 per load. So, 24 minutes. Linagay ko warm. Then, wash. Kaya dito naman tayo sa kabila. Ito yung mga ginamit ng mga bata sa Adelaide. Ito yung jacket ni Zach. Or sa dalawa yung ano ni Zach. Kaya dalawa yung binili niya. Well, last year to, hindi this year. Hindi kami bumili this year kasi dalawa na yung kanya. And ito yung sa puti. Sa Sabado may laro sila. So dala rin namin to kasi diba right after ng laro nila, nag-Adelaide kami tayo. Ito yung pinakamalaki, 18 kilos, $14. So, dami natin kapahan. Kinuha ko na yung mga towels para malatang dito. Yung sa book namin ni Hona. Yan, dami pang space. So, ito yung pinakamalaking washing nila. May space pa yan, kaso yung mga natira is mga dark color na. So, $14 dito. 18 kilo. Okay. So, tatlong washing machine yung ginamit natin dito.
Meron pa sanang isa para doon. Kaso kunti na lang yan. Malaki to eh. So, hintayin na lang matapos yung isa dito. Ito. Kasi ito yung pinakauna natin. Meron pa siyang 8 minutes. Ito 12. Ito 23. Tapos mamaya magda-dry tayo. Tapos meron din sila ditong machine for food. Vending machine. Kung nagugutom na ang naglalaba. Tapos dito dryer. Tapos na to. So, ito yung maliit nilang washing machine. Ayan, may space pa nga. Oh. Ito na yung last load natin. And ito tapos na rin. Ida-dryer na natin. Napipiyok ako. Nauubo ako. Yan, next. So, ayan. Tinanggal natin yung mga jacket, yung Kathmandu. And yung natira, ito. Ilalagay natin ito sa dryer. Then, ito din. Ida-dryer din natin ito. Okay, dryer time. So, meron ka ditong choices. $4 for 24 minutes. Then, 30 minutes is 5. $6, 36 minutes. Siguro dito muna tayo sa 30 minutes. Ayan, laki niya. I was just a kid when I met you, honey. Working on my daydreams. Down bed wishing you'd come and save me. If only I'd have a time machine back then, I'd see us dancing in the kitchen light. No one thought we could ever make it. Didn't know time could move so fast. 10 years later and I'm still your baby. Hold tight, 'cause I know that we're changing, but Oh, wait lang. Tapos na rin to. So, eto, hindi ko na to ilalagay doon sa dryer. I-on na natin muna yung isa. Ito ba? Naglagay lang akong konti yung jacket. Ayan. Pero malaki pang space. Pero go na natin to. Etong 30 minutes, $5. Eto, hindi ko na dryer. Yung mga knitted ni Holly. Ayan, dalawang knitted niya. Tsaka yung pang dance niya sa ballet. And etong damit ni Jan sa training ng mga bata. Kasi yan kay kuya. Hasa pa yung isa nito? Nandun siguro sa kabila. Tapos na rin to. Sana magkasya. Meron pa pala ako ditong ano. Yung aking vest. Ito na yung ating second load dito sa dryer. Yan yung first, ito yung second. And sinampay ko pala yung mga jacket. Doon sa ano, sa labas. Doon sa my car. Kasi may araw, so habang hinihintay natin, hopefully, kahit pa paano madry sila. Diba? Ay! May ipit pa ako ng ano, ng door. Ayan. Kasi may araw, oh. Nilagay ko na rin dito yung vest. Diba? Kasi magtutupi pa ako. Diba? Dami ko pang gagawin. Tutupi. Dami nating tupiin. will be forever young in your arms. Tell the story about you and me. Of our love, she gon' love you like summer 15. Hold tight, 'cause I know that we're changing, but I will be So, ito yung mga hindi natin sinabay sa dryer. Tsaka yung pang netball ni Holly doon. Ay, may naiwan. Okay lang. Isa.
Isang Andes. Tapos na to. Ibig sabihin magtutupi na tayo. Magtutupi na ako. Daming tupi. Maganda siya tupi kasi mainit-init pa. Ilalatag ko siya dito. Medyo ano pa, medyo basa pa. Isang natin. Tuloy na ako. Yung iba medyo basa ang konti. Forever young in your arms, tell the story about you and me. Of how I loved you, gonna love you like summer 15. We were always living for the weekend, painting pictures, you and me. So, ito lang yung mga natupi ko kasi yung iba ay basa-basa pa. So, ulitin ko siya ulit dito. Especially yung mga towel and jumpers. Basa pa silang konti. So, gusto ko dry na dry para hindi sila mangamoy pag tinupi. So, another 30 minutes. Ayan, umiikot na. And meron din dito isa na nagda-dryer. Iniwan niya lang. But ako hintayin natin yan. And eto, ilalagay ko na to sa mga garbage bag. Yung dalawa ko kanina. Kasi kukulangin to. Hindi sila kasya dito. Eto dry na to. Himala, eto dry. 12:18 na guys. Kaya tapos lang ng ating... Eto yung inulit ko ba? Ay. Yan na yung last tupi na natin para makauwi na ako. Tapos na ako magtupi. Ayan, natupi ko lahat. Ito kay John. And etong isa, yan yung mga gagamitin ng mga bata sa Saturday for football and netball. And eto yung sa mga bata at saka sa akin. Kasi ilalagay ko to sa caravan. Kasi dadalhin din natin yan sa ating getaway. Okay. And yun, hopefully natuyo na yung mga yun. Check ko nga muna. Sana natuyo to. Ilang oras ba naman tayo? Pinasok ko na yung akin kasi eto medyo okay na. Pero hindi pa siya ganun dry. Eto. Okay. Sampay ko na lang sa sa bahay. Medyo tuyo na siya in fairness Okay, uwi na tayo. We'll be forever young in your arms, tell the story about you and me. Of how I loved you, gonna love you like summer 15. Hold tight, 'cause I know that we're changing, but I will be forever young in your arms, tell the story about you and me. Of how I loved you, gonna love you like summer 15. We were always living for the weekend, painting pictures, you and me. Late night drives, music loud, hearts were speaking. Closed my eyes and I was dreaming. Hold tight, 'cause I know that we're changing, but I will be forever young in your arms. Tell the story about you and me. Okay. Tanggalin natin to dito. Alright. Dito na tayo. And si Jan busy siya. Maglinis din ng ating car. Kasi nga, ilang araw na lang, aalis na naman tayo. I-hook na natin yung caravan. Diyan sa car na yan. So, park lang ako dito. And siya rin nag-babysit kay Holly. Yan, nilinis niya na. Kasi, ayan yung vacuum. Kasi, bukas Friday. Then, Saturday, may games. Yung mga bata. Then, diretso na ulit tayo sa Adelaide. Hi, Han. So, nandito na yung mga damit namin ng mga bata.
Mamaya ko na siya ipuput away. Kasama ko na siya. Maglagay lang tayo ng cushion, guys. Kasi pupunta ako sa town. Binaba ko lang talaga yung aking mga nilabhan doon. Kasi kailangan natin mag-grocery para sa caravan. Maglagay lang tayo. And nagpapagas din si Jan. Are we doing it today? Yeah. Putting everything in, except for the boys. Lalagyan lang ng petrol ni Jan tong car. Yung car ko hindi natin yung gagamitin kasi kakapolish lang ni Jan. Sa Saturday pa natin yon gagamitin. Nire-ready lang ni Jan. Well, ready na yung car. Yung caravan, lalagyan na lang natin ng mga stock. Kaya mag-grocery tayo. You went to more nights, Mum? Today, Tomorrow and then Friday, Friday, and and then then we're going straight after footy. right after your games, you and Kuya. Kaya nagpabook tayo dun sa West Beach ng 2 nights, Saturday, Sunday. Kasi Sunday mayroong state training si Sak. Then Monday morning alis na tayo for our caravan life. Holy girl. Dapat maging okay ka na. So I have my kaya guys wala tayong vlog kasi tingnan nyo naman, nakikita nyo naman yung aking mga ganap. Saan natin i-insert ang editing? I-brush ko lang tong buhok ko. Naligo ako kagabi. Pagdating namin naligo ulit ako. Did you have a shower last night? Yeah, lahat naligo. Tapos kanina umaga naligo ulit yung mga boys. Yung mga boys sanay na sanay sila maligong umaga kahit naligo sila sa gabi. Para bang para bang magising ang diwa nila. Say bye bye. See you, bye, love you. Si Jan, ayan. Pupunta yan sa may training din yung mga bata. School today? Yeah, almost. So may training din yung mga bata. Tapos si Jan, na-assign siya for cooking tonight sa Footy Club. So doon na sila magdi-dinner. So kami ni Holly, kami nang bahala sa aming dinner. What do you wanna eat, Baba? Eggs? Gusto ko magluto ng igado, guys. Tapos babaunin ko na lang. I-freezer ko siya, lutuin ko siya, tapos lutuin ko siya ngayon. Tapos i-freezer, i-portion ko ba siya para may baon tayong mga I don't know Filipino. what to eat. You don't know? Yeah. Maybe I'll buy chicken. You want chicken? No. No, what do you want? I don't know. What do you feel like eating? Do you want me to buy you hot dogs in Baker's Delight? You know the little hot dogs? No. No? Can you just make me What? something warm? Something warm. Noodles na lang. Yung na lang, yung instant noodles. Kasi wala siyang panlasa. Yeah, so okay, I can make you that one. Where's my, mag-lip tint tayo. Para naman, maging okay ang mukha natin. Look at my lips, Mum. It's dry. Where's my Feel lip? it. Huh? Ito yung Absidy na sweetheart ba to? Cherry. You cannot put bubble because you're sick. I know. What about in my finger? Okay, let's go. Put your seatbelt na. Grocery tayo, guys. And gagawa rin ako ng green juice kasi yung mga bata nagre-request, and gagawa tayo tonight. Perfect. Okay, let's go. Put your seatbelt. And plano kong dalhin yung juicer. Yung ating Nama juicer. Sa ating holiday. Where's the key? Seatbelt, Baba? All good? Not yet. Okay, put your seatbelt. Mainit, guys. Pero naka-jacket tayo. Mainit. Ayan si Johnny boy. See you, babe! Full tank yung ating car. Anong oras na ba? What time is it, baby?
Ano na, hapon na. Like 2 o'clock na ata or past. So yun nga, may training yung mga bata bukas. Ay, mamaya, after school. Foodie training. Then si Holly, na-miss niya yung netball training niya kasi Tuesday siya eh. Then Friday bukas, then the next day, alis na naman. Parang yung katawan ko, pagod na pagod. Parang bugbog na siya, bugbog makaka-travel. But I'm not complaining. Right, baby? We're blessed and we are happy. I just want you to feel better, Baba, before we go on Saturday, before you play. At titingnan pa namin kung makakapaglaro siya bukas, sa Saturday, depende sa condition niya. Alright. Alright, mag-drive muna kami, guys. Let's go. Let's Wait, where are we go. going first? We're going cold. I'm going to Woolies first. Kasi may gusto kong tingnan doon na muscle chef. Kasi pagpunta namin doon, di ba nag-stay kami ni Tila Reyes? And nabanggit lang yung meals na about losing weight, ganon. Tapos sabi ni Dan, itry ko daw yung muscle chef kasi masarap naman daw. Sa Foodland niya ata nabili or nag-order sila online. Tapos tinignan ko, hindi kasi dito nagdi-deliver. Nag-try sana ako magpa-deliver dito. Wala, hindi available dito sa amin. So, tinignan ko, mayroon daw sa Woolies. So, tingnan natin guys kung meron doon. Kung meron, bibili ako, itry ko. Pero gagawa pa rin ako ng higado. Pork higado na may liver. Hopefully may liver sa Asian store. If wala, chicken liver ang ilalagay ko. So, we'll see kung ano magagawa natin. Kasi gusto ko magluto ng ng mga Filipino food. Mga talaga marami. Hindi, higado lang. Or adobo, depende. Tapos i-freezer ko lang para init-init na lang. Kasi for sure, ang mga kakainin namin ay steak at kung ano-ano pang mga Australian food for our holiday. Right, Baba? Yeah. Yes. Unahin muna namin dito sa Asian store. Hi. Goat meat. May goat meat sila. Pork feet, pork ear, pork feet, pork liver. Oh my God, may pork liver. Hi. Are you getting it? Yeah, this is pork liver. Ay, meron. Fresh. Tayo. Later na to. This is our... And meron din sila yung... Anong yun? Yung stripe ba yun? Yung sa baka. Pang kare-kare. And may dinuguan din. May dugo. Ayan. Ay, ang daming bago. So, ang kunin natin is... Eto. Turmeric. Turmeric ulit. Do you need a bag? Yes. Ang gusto ko ulit gumawa ng chow fan. Pang baon-baon. The plastic bag? Yes, please. Kung delivery daw today. So, meron silang pandikoko. Kuha din tayo nito. Is it new? Just arrived today? Yeah. Nagano sila ng mga bagong dating. Meron pa raw bukas. So, hinanap ko yung cracklings. Wala sila eh. Bukas, baka daw bukas ang dating. Always talking about when we go to Redmark for your birthday. That's what I want you to make. That's Yeah. what I'm talking about. Eh, gusto niya akong gumawa nito. Matagal na ako hindi nakakagawa niyan. Meron din sila Spanish bread on. Snack mix, sweet and spicy. Ito hot and spicy mix. Kuha tayo nito. Tsaka garlic flavor. Ito masarap tong pang-ukoy, yung maliliit na hipon. Oh. Bili kaya ako nito. Do we Pero, put it on the counter? pero hindi ko pa gagawin. Ilagay ko lang sa bahay. We'll see.
Yeah, put in there, please. Yan yung pusit. And meron silang suso. Have you ever tried? Wala sila yung green na nagaraya. Ito na lang. Ano tayo nito? Kuha ko nito ang wishy. Sarap. Parang hangin na lang ang laman. Parang ang konti. Kuha siya ng jelly. This is apricot. Ay, spicy. Muntik na natin makalimutan yung atay. This is pork liver, right? Go everywhere, but Ah, now she not go now. everywhere. Okay. She never touches me. She never touched it. Okay, thank you. See ya. Now we're going to make it a lot. Oh, no. Coles. Alcohol. Gusto kong kainin yung pandikoko. Oh, Kasi wala pa akong kain. Anong oras na ba? 2:56. And siya, ayan, gusto niya rin kainin yan. jelly. So, kain muna tayo, guys. $5.35 to, tatlo. So I'm gonna eat this. This is Masarap to. Etong ano, yung, same ba ng brand? Yung kinukuha kong ensaymada. Masarap yun. I'm eating this. I don't know what's that, Baba. I don't know why you get that one. Ikaw naman kakain. All the other ones are in packets. Ayan siya. And the straw comes with it because it's jelly. Yay. The straw's inside. Yeah, and it is. Mas masarap yung sa Bicol na pandikoko. Is that apricot? Yeah. Apricot? Kasi medyo, ano yun, yung parang may moist. Ito medyo dry eh. It comes with a straw, so you just drink it. Which So, is- okay na. Mum, the straw's not tiny. It's big. Mhm. So I think I just poke it in. It keeps. Buti isa lang kinuha ko. Dalawa sana yung kunin ko, tapos ilalagay ko Let's sa try. freezer. Try niyo yung kanya. Parang sinisipon na rin ako. Do you know what this tastes like? What? The mogo mogo. Moga-moga? Yeah. Okay. Let's go, Baba. Put your seatbelt. Thanks, Mum. Welcome. So I have to do it with her present. Naubos niya rin yung jelly niya. Okay, close. Tinanggal na nila yung parang cup. Naalala nyo? May nilalagyan, may cup yun eh. Wala na. Okay. We need this. Apples. Okay. Just red apples. Meron pa akong cucumber dun sa bahay. Pero kulang na yung kaulit tayong isa nito. Wala ako ng 2 patatas para sa aking igado. Can you get me a bag, please? See, I told you we wanted to. Capsicum. Wala pang maliit lang para sa ating igado. Ito na lang. May konting green. The ginger, Baba? Wala yung ginger dito. Kuha tayo ng beetroot. Nandoon. Kuha tayo nito. Baba, bag please. Nandito yung ginger. Kuha tayo ng beef. Ha? Ito. Pork. Chicken to. Ito yung pork. So, yung kunin natin is yung Scotch roast na pork. Ito.
isa nito, isang leg ham, less salt, okay. Tapos isang English style. Kuha rin tayo ng salami. Ang tagal kong hindi kumuha nito. Ngayon lang. Para sa ating caravan. Kuha tayo. Which one you want? The short one or long one, Holly? Short ones. Short one? This is hot. It's alright? Yes, fine. It's not that hot. Yeah, okay. Do you want wheat bakes? Okay. Just get the small one. The small one. Here. Yeah. We get two or one. Just one for now. Because they Because could we- take that, eat that quick. It's We don't alright. have much quick to get. It's alright. Dad will probably want Cocoa Pops, Dad. Cocoa Pops. Yeah, Dad loves Cocoa Pops. Tinawagan ko si Jan. Tinanong ko siya kung anong gusto niyang cereal. Ito raw. Sultana brand tsaka Cocoa Pops, Baba. Have you seen Cocoa Pops? Ito. Yung malit lang ang kinuha ko kasi baka hindi nila maubos. Ayan. Malilit lang. Yes? Huh? Cocoa Pops? No, I got Cocoa Pops there. Ah, the gluten-free. Daddy won't like gluten-free. Kuha ko ng almond milk. Almond milk. Extra creamy high calcium. Okay. Ayun ang isa. And we're just gonna get... Oh, do we have to get milk? Yeah, we have to get milk. We have to put that in the fridge. And we can... No, we can get the long life too. Where's the long... No. Where's the long life? Gusto kong kumuha nito kasi gusto ko rin magchampurado during our okay, that one. Wala siya ng gatas. Gusto ko rin magchampurado. Nagawa ko kaya yun. Ito light to. Ito. We'll see. Nasaan yung ibang full cream? Ito. Wala yung Devondale na full cream. Walang tayo nito for emergency. I didn't get the other one because it was only for... Wala tayo nito. Activia. Yeah. I'll get this one for the kids. Hindi na siya by box. Putol-putol dati kasi dalawang ganito. Nasaan ba yung box nila? Ito. Ito, mango. Mango strawberries. Ayan. Ito. Mga tayong wraps. Ito, bili ni Jan. Kuha daw tayo ng Coke. Okay, ayusin lang natin to. Kuha rin tayo ng fruit box. Kuha tayo. Which one you want? Summer berries. Daddy wants the golden Posh. Pash is what he wanted. Okay, golden Posh. Okay, good job. You want black currant? Yes, please. Try this one. So they wanna try this one. Yeah. I never heard of apple cider. It's just apple. Ito din ko tayo nitong Shine Punch. Bilin to ni Sak, si Pasito, si Kirks. Ano ba to? Baka to, sugar free. Ayaw ni Sak nun. Hindi naman siya sugar free. Okay. Kuhain tayo nitong Georgesburg na original para sa ating cheese platter. Kuhain tayo ng brie. Kuha pala tayo ng mandarin. Imperial mandarins to. Kuha tayo ng 10.
Yung iba parang ano, napisa na. So, kailangan natin pumili. Ito. Kuha tayo nitong iceberg lettuce. Can we change our favorite, Mom? Kuha tayo nitong paborito ni Kuya. This? Yeah. Just get 2 or 3. Tatlong raspberry and tatlong shortbread. Okay, shortbread. Ano ba tong kamerang to? One more of each. Kailangan natin kumuha ng chats. Chats. Ano tayo dito? Popcorn. Not this one. Kuha tayo nito kasi naubos na yung binili natin last week ba yun? Oo. Kuha tayo nito. Ayan. Ito yung jats. Okay, kuha tayo nitong dalawa. We still have Ritz, Baba. Ito gusto ko to. Itong light and tangy. Sarap to. Oh, the green. Tayo nitong swirl. Yan si Koala Caramello. Dalawa. What shapes do you want? Ito ba gusto ng boys yung si Ella, ito naman yung gusto niya. Dalawa of this. Jolo. Dalawa of this. Ito, masarap to si Captain's Table. Yung may black pepper. Kuha tayo nito. And try natin si etong Coles brand. Si, ano ba to? Si Water Crackers. Crack pepper din siya. So, try natin to. Ito, natikman ko na to. Masarap to. Ito, i-try natin yung Coles brand. Ayan yung tsura ng ating cart. Kuha din tayong Doritos. Yun si Pythons. Kasi lagi naman bumibili si Jan sa shop. So, hanapin na lang natin dito. Yung dito. So, gusto to ni Jan. Cherry ripe. Tapos may coconut pa eh. May coconut ba to? Alam ko may coconut to eh. Pwede tayo nitong dalawang plate. Patay nitong banana. Kuya TJ likes this? I don't know. You don't know. Hinahanap niya yung noodles na gusto niyang kainin tonight. Pinapapili ko siya doon sa Asian store. Wala raw doon yung gusto niya. Chicken? Just one. Indomie kasi nandoon. Mga dry noodles. Ito yung may soup. Para to, kailangan natin itong Japanese mayonnaise. What? Patay nitong roasted sesame. Ng green fish yung maliit lang para sa ating igado. Saan yung fish nilang maliit? Saan? Mayroon sila black. Saan yung green fish? Edamame? Hindi to. Yung isa, yung fish talaga. Ito, yung fish. Ayan. Okay. Ito tayo ng garlic aioli. Sauce, Baba. We need tomato sauce. Holly, tomato sauce, please. Get me one. The big one, please. It's alright. Si Kuya, gusto niya itong barbecue sauce. Tayo nakagawa ng spring rolls. Ito. Kuha tayo nito. Wala tayong spring rolls. I think we're okay. Let's go, Holly. Lots of goodies.
Push. Help mommy. Okay. This is heavy. Okay, wait a second. It's heavy. Kanina, yung niload natin dito ay mga nilabhan. Labahan tsaka nilabhan. Ngayon, eto naman yung ilo-load natin. Okay. Pull to. Nararating lang natin sa bahay. 6, magsi 6:15 na. Holly noodles. Ang pinasok ko lang is yung mga What is that one? ilalagay ko dito sa ref. And yung iba na doon sa karpa. Bukas na yun. Pakainin ko muna si Holly kasi gutom na raw siya. Nilipat ko dito yung noodles. Asa na yun? Ito. Ayan. So, yan ko na yung vlog guys. Ang sakit ng ulo ko. Sakit ng ulo ko. Di pa tayo nakakaupo kasi maghapon ako dun sa sa laundry mat. Tapos diretso grocery. Gusto ko nang umupo. Tatawin ko lang muna to pala. Holly, how many noodles? Two, please. So, yung mga boys, mamaya pa uwi nun. Kailangan natin to. So, yung ham na yan, ilalagay sa... Eto, ilalagay naman to lahat sa caravan. So, ilagay muna natin dito sa ref. Bukas, ang dami pang gagawin. Dami pang gagawin. Ha? What's this one you're looking for? Yeah, Daddy was been looking for that one. Oh, what's that in? Just found it on the table. Yeah. Okay, can you get me a bowl, please? Eto, baka hiwain ko na to. We'll see if may energy pa ako. Hiwain ko na to. No, the big one, please. Hiwain ko na yan. Bukas ko na ito lulutuin. Kasi hindi na kaya ang power ko. Gusto ko nang matulog. Here you go. Wala pa tayong pahinga. Just one? Two. So, are you sure you're gonna eat? Yes, I'm starving. Because I